Good morning mga boss, nandito tayo ngayon sa Blankenberg, Belgium. 1, 2, 3! Sa ngayon, nakiki-wifi lang muna kami dito tapos may aalis lang kami kasi may free wifi dito sa gilid ng parang supermarket nila. Ayan. And maraming nga palang salamat sa mga nanonood ng previous vlog ko na yung cruise ship crew cabin tour. Ayan. Thank you for sharing the videos at sa pag-like ng video and sa mga nag-subscribe sa YouTube channel ko. Thank you din po. Ayan, nagsasarap ng mga chocolates na Belgian chocolates pero may kamahalan kaya hindi natin afford dito. Maraming mura sa Soten pero iba din yung lasa dito ng Belgian chocolates. Ikumpara mo sa ibang chocolates like yung Snickers, mga ganun. Ito kasi parang pure ito. Yan. Ito, it's 6 euro pero ilang piraso lang. Pero deserving naman talaga yung presyo niya yun. Ayun, fondant. Parang sarap-sarap. Manghingi na lang tayo ng libre. Siberian Husky mga boss, ang lalaki. Ganda. Ito yung nila boss yung famous nila na church dito sa Blankenberg. Yeah. Ayan, malapit lang dito sa hotel. Noong last time na pumunta kami dito, may nakita kaming mga Pinoy dumaan sa, ayan, ganda. Napapansin ko dito mga boss sa Blankenberg, maraming mga nag-aalaga ng mga aso. Dami ko nang nakita ng mga iba't ibang lahi ng mga aso. Mga boss, nandito tayo ngayon sa beach nila. Papakita sa inyo. Ang ganda ng beach nila dito. Wala masyadong tao dito eh. Tell me why you keep moving, little forget. Tell me why you keep. Sarap siguro dito mga boss maligo sa dagat nila. Napakalamig na ngayon eh. Pero may nakita akong mga tao na may lumulusod dun sa dagat Yung mga lang kung may hinuhuli sila na mga isda. May mga aso din dun. Parang ayoko mag-dare na pumunta dun at saka maligo kasi ang lamig. Lamig na nga ng kamay kayo. Tell me why you keep moving, little forget. Tell me why you keep moving, little forget. Tell me why you keep moving. Dami talaga yung mga aso dito. Ayun, nakikita mo. Tapos nandun din sa may unahan. Tapos kanina may nakita kami Siberian Husky. Napakalaki talaga. Ayun. Ayun may din. Malit na asa na. Cute chihuahua. Ito din Ayan mo boss. Ayan cute. Ayan, ang dami. Sarap nito parang buffalo wings. Tapos na siya, €3.65. Mga pagkain na to. Hindi ko maintindihan.